Ano boss, ang bata mo. Sumbata mo na boss. Pinakakaturog ka sa mat. Uff. Kasi nga pwede ito yung na-strike ang organisasyonan. Barbaro ak pala dito'y. Problema asigod. Boss, sumbata mo na. Ay, text ko man lang. Boss, pumanaw ka dito, safe house tayon. Kung dao may agrade nga police. Ada nangi baga nga da ka dita. Send. Bonk. Bonk.